halong gimmick. Yan ang sagot ng lalaking nag-viral matapos magpatato sa noo, kapalit ang premyong inalok sa pa-contest na prank lang pala. Nagpabala naman dyan ang Department of Trade and Industry. Nasa frontline ng balitang yan, si Briane Basa. Wala pong scripted doon. Ayun po ay talagang nangyari talaga. Ito ang nilinaw ng nag-viral na si Ramil Albano, ang lalaking nagpatato ng logo ng Takoyaki Store sa noo kapalit ng 100,000 piso noong April Fool's Day. Prank lang sana ng Taragis Takoyaki ang pa-contest. Ito boss, hindi ko alam kung anong gagawin mo rito. Ikaw na bahala dyan. Pero pagsapit ng hapon noong ding April 1, binisita at tinutuon ng may-ari ang premyo ni Ramil. Halos 5 milyong views na ngayon sa Facebook ang video nila. Unexpected lahat ng nangyari. Kumbaga yung April Fool's Day na post namin, naging daan pa para makilala ko siya. Pero kahit bumuhos ang likes at puso sa post, may ilang netizens na nagduda. Hirit nila, mukhang scripted ang prank at kasabwat ng tindahan si Ramil. Isa sa nakapansin daw sa gimmick nila ang netizen na si Chona May. Sabi niya, 3:36 ng hapon, pinost ng Taragis Takoyaki ang challenge. Pero pasado alas 4 ng hapon o halos kalahating oras lang, tapos na ang tattoo at nakapag-comment agad si Mang Ramil ng litrato niya. Parang something fishy, di ba? Kailangan na lang sumagot kasi marami silang followers, kailangan na malaman yung totoo. Depensa naman ni Mang Ramil, kaibigan niya lang ang nagtattoo sa kanya. Pinuntahan namin ang kalapit na bahay ng tattoo artist na ito pero tumanggi na siyang humarap sa kamera. Ayon naman sa isang professional tattoo artist, 3 hanggang 4 na oras dapat ang karaniwang tattoo session. 30 minutes kaya? Pwede pero hindi qualified yung lalabas siguro. Yun po yung nagnana na after niya. Sa kabila nito, lalo pang lumakas ang duda ni Chona May nang mabisto ang lumang video ng Taragis kung saan nakita rin daw si Ramil. Tingin niya, matagal na silang magkakilala. Raymond! Ramil Albano! Ramil Albano! Ang dami nating challenger dito mga chong! Pero nang tanungin namin si Ramil kung siya nga ang nasa video, matipid ang sagot niya. May makita. Gimmick man o hindi, iniimbestigahan na raw ng Department of Trade and Industry ang pa-contest ng Taragis. Pero hindi raw maituturing na promotion at paglabag sa Consumer Act ang pa-contest dahil hindi naman nila pinromote ang mismong paninda. Whether scripted or hindi, nandun pa rin yung promotion of self-harm, yung nag-iengganyo siya sa publiko na magpatattoo na hindi naman tama. Para siyang inaabuso niya yung pagkalehitimo nung Facebook page niya, nung pangalan niya para mang-engganyo at yun pala ay loko lang pala siya or pambibiro lang siya. Kung napatunayang may paglabag, maaaring suspindihin o bawiin ng DTI ang lisensya ng negosyo. Nagbabalita mula sa Frontline, Briane Basa, News 5. Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa Frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.